Yun o. Grabe. Kain po. Iiwain natin ang pinong-pinong sibuyas. Grabe, sobrang daming sili mga solid oh. Siling-siling. Pulang-pula oh. Ay! Higyan natin ng suka. Hindi mo bro. Higyan natin ng konting tubig. Asin. Sugar. Pamintang durog. Grabe. So yun, what's up mga kasolid? Hindi muna ako nagluto ngayon dahil may sakit yung kamukbahan ko, si Boy Sipat, may lagnat. Magmumukbang muna tayo ng spicy balot. Yun no, 6 na pirasong balot to mga kasolid. At bago nga pala ako mag-umpisang kumain, shoutout nga pala si Tatay Do at si Nanay Sila. Binigyan po nila kami ng ng suha. Maraming salamat po sa inyo. At si Boss Randy Serrano at ang buong Serrano family. Salamat po sa inyo mga Serrano family. Siyempre lalagyan natin ng yan, yung ginawa natin kanina. Yun o. Yan. Maraming sili yan, no? Yun o. Grabe. Yun o. Kain po tayo mga kasolid. Grabe. Tirain ko lang nasa taas. Yun. Grabe, ang daming sili oh. Kain po. Kain. Ano ba? Kain po. Sigurado naglalaway si Boy Sipat niyan, yun no. Balot oh. Lagyan natin ng maraming sili, yun no. Kain po. Bravo. Kasi natin yung bato. Yung sisiw yun. Naba?
May tinit pa yung balat. No. Kain po tayo mga ka-solid. Inom muna tayo. Kamain ko na. Yan o. Sausaw natin sa suka. Grabe. Masarap. Para kay Boss Randy Serrano, yun o. Aba. Aba. Sa next week na po ako magsa-shoutout mga ka-solid. Ay, hanggang. Grabe. So yun mga ka-solid, sana po nagustuhan nyo yung aking masayang mukbangan. Spicy balut. At sa mga bago pa lang po sa channel, sana po mag-subscribe na kayo. At maraming salamat po sa mga silent viewers, sa mga solid supporters, sa mga kasolid natin na viewers na lagi sumusuporta sa Arkitchen TV. Maraming salamat po mga kasolid. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po.